Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Nandito ako ngayon ah, sa church. At the same time, patuloy po tayong manalangin sa lahat ng mga kapwa nating Pilipino, lalong-lalo sa mga frontliners, simula sa ating presidente hanggang sa pinakamababa na antas ng ating gobyerno. Pinakamainam na gawin po natin ngayon sumunod para sa ikakabuti po ng lahat. Ngayon, umpisan ko po sa panalangin. Paripanalangin ko po kayo. Tayo po'y manalangin. Diyos na mahabagin sa lahat, salamat sa hapong ito. Salamat, Ama, dahil Ikaw ang Diyos na buhay na aming kinikilala. Panalangin po namin na magsimula sa aming presidente na Ikaw ang Diyos na gumabay, Panginoon, magbigay ng karunungan kung ano mga dapat na gawin na hakbang para maibsan, para mapuksa, Panginoon, ang COVID-19 at the same time, Lord God, sa paraan ng pagdidisiplina sa mga kapwa po namin Pilipino, Panginoon. Lord, panalangin po namin, Ama, na pagkaisahin mo ang bawat Pilipino. Bigyan mo, Panginoon, ng tapang at lakas ng loob. Lahat kami magkakaisa na kaya po namin papagtagumpayan ang sitwasyon na aming napagdadaanan, Panginoon. At sa mga sitwasyong ito, panalangin ko, Ama, ng lahat ng mga frontliners, gawin, Ama, sa mga nurses, sa mga doctors, sa mga military men, O God, policemen. I pray for them, O God, for your shield and your protection, O God. Hindi po biro ang kanilang mga napagdadaanan. Hindi po biro ang kanilang mga nararanasan. Hindi po biro, Panginoon, ang kanilang sitwasyon. Pero panalangin po namin sa mga sa araw na to. I pray, O God, for your love. Lord, alipin mo sila. Lord, sa pagkakataong ito, panalangin ko, Panginoon, na Ikaw ang Diyos na magbigay sa kanila ng sapat, Panginoon, na kalakasan na mapagtagumpayan ng lahat ng ito, Panginoon. I pray, O God, for protection for them, O God. Even, God, sa mga nakarating ngayon, Panginoon, na may COVID-19. Panalangin ko, Ama, ng kagalingan ay kanilang maranasan, Panginoon. Dahil Ikaw ang dakilang Diyos na nagbibigay ng kagalingan sa lahat ng may karamdaman, Panginoon. You are our healer, O God. You are the great God. You are the Jehovah Rapha na nagpapagaling na lahat ng karamdaman, Panginoon. Pinangawakan po namin, Ama, ang mga promise mo, ang mga salita mo, na ang mga taong kumikila sa inyo, Panginoon, dumaan man sa peste, at dumaan man sa salot, anong mga sitwasyon ng aming napagdaanan, Panginoon, naniniwala kami, Ama, na Ikaw pa rin ang kinikilala po namin, Diyos, Panginoon. Nandito kami, Ama, nagsusumamo. Nandito kami, Ama, na lumalapit sa inyo. Nandito kami, Ama, na patuloy na maglilingkod sa inyo at patuloy na Ikaw ang kilalanin, Diyos, Panginoon. At sa oras na ito, panalangin po namin, Ama, ang lahat ng aming mga kongregasyon sa mga churches, sa mga Christian churches, O God, in all the churches in the Philippines, O God. Lord, panalangin po namin, Ama, na magkaisa, Panginoon. Even, God, sa aming church, Panginoon, sa Chosen Generation Christian Church, panalangin po namin, Ama, na Ikaw ang Diyos na patuloy na kumilos, Panginoon, at manguna para sa amin, na anumang mga plano mo na binigbigay mo sa amin. Panalangin ko, Ama, na Ikaw ang Diyos na patuloy na kinikilala po namin, Panginoon. Alam po namin na may gagawin ka na pagpapala, may gagawin ka na after this, O God, na battles, there will be a tremendous blessings to come, O God. Ganon din, Ama, sa aming mga buhay. Ganon din, Ama, sa aming mga sitwasyon. Sa sitwasyon ngayon, Panginoon, alam po namin na marami na po, Panginoon, na nagugutom, wala pong mapuntahan, wala po, Panginoon, na sobrang haba ng pila ng bilihin sa labas, lalo sa mga groceries, lalo sa bilihan ng mga bigas, lalo, Ama, sa mga palengke, nagkakaubusan ng mga gulay, Panginoon. Lord, even, God, sa pagtaas ng mga bilihin, Panginoon, alam po namin, Lord, na may tinuturo ka sa amin, that we will depend on you, God, na wala kami ibang dapat gawin ay manalangin at magtiwala sa inyo, Panginoon. At sa pagkakataong ito, Lord, panalangin po namin, Ama, na ma-overcome po namin lahat ng to na sa tulong mo, Panginoon. Lahat ng aming gagawin, Panginoon, na Ikaw ang kasama po namin. Gabay mo ang bawat barangay. Gabay mo, Panginoon, ang lugar ng Tondo. Gabay mo, Panginoon, ang buong Pilipinas at lahat ng may karating na lugar, Panginoon, na mayroong COVID-19. We pray for you, God, for your love and your mercy be upon us, O God. Kawaan mo kami, Panginoon, sa hapon ito. Purihin ka namin, dakilain ka namin, Panginoon, and we give all the
praises, all the glory and honor on you, God. In Jesus we pray. Amen. Yan po, magandang hapon sa ating lahat and God bless po at purihin ang dakilang Diyos.